kalman laeng. Programang kapakangigan kada kita tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng iti kalman. Apeng amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laeng. Kaya patulod nyo iti dahito yung programa kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Malimiw amin nga sa pada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio masarakan di Barangay 31 Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At dumanan nga sumangbay iti programa, Idi Kalman Laeng. Karato iti pagayam nyo ni Mr. IKL. Idi Kalman Laeng manong Nemi Ruiz. Mr. IKL. Padaanan niyo papagayam ti pagkasalitaan, ti idi kalman laeng ni pagayam ti nga Simplicio, iti Corimao, Ilocos Norte, iti panangisurat ni Amante Pagaragan, iti Mabusag, Badok, Ilocos Norte. Papagayam mi pakishare ti programa tayo, share. O may kami mangliwliwa ka na kayo, ti kasto yung oras sa dinuman na paset ti lubong tiyan nyo. Dada ka man dito Karuba, dito yung Pilipinas, kan Karuba ang pagkilyan. Awan sa bali ka ng dami no di bang liwliwa. Kan mangibasa ka na iti pakasalitaan nga makaitin iti adal kan pagsaramingan ti biyan. Ero kita nga rin. Ti pakasalitaan ni pagayam tayo ang Simplicio. Iti pa nang isurat ni Amante Pagaragan iti Badok, Ilocos Norte, ni Simplicio kat taga Corimao, Ilocos Norte, ni Amante Pagaragan kat taga Bubusag, Kablaon Taida, ni Amante ni Arlinda, ni John Dahilig Pagaragan, ni Marlan Ding, kasama tayo nagiti Kaong Boys, ni Noralyn Herrera, ni Mother na ni Justin Mendoza, ni Catherine Mendoza, kasama tayo nagiti taga Big Island, ni Benny, ni Digna Mendoza. Sa gudahin nga rin surat, ti kahak, ay di kalman laeng ni Simplicio, di Corimao, Ilocos Norte, parang surat ti Amante Pagaragan, idi kalman laeng. Idi kalman laeng tamadanunan manong name ti first night, first fight, kalpasan ti kalaysa, seremonya ti kalaysa, ken padaya, kalpasan ti kalaysami ken ni Maricar manong name. Amuda mo na, nga damo mi nga nabi, iso nga awan ti makatisturbo ka na kami. Simurat kami ni siled mi nga gasawa manong name, ket madlaw nga narasay tarwaten ni Maricar. Siyak manong name nakasanduak nga nakapadyama. Iti tasyak nga mismo manong name iti muna nga nanguksub iti arwaten. Pati brief manong name. Nakigtut manong name iti asawak. Simplicio. Sagag boteng bakit, sweetheart. Gagangay lang dita. Baka sobramat launay, Simplicio. Haan. Kauyong na laing kabuta, magagaran launay nga sumrek itakwebam. Gagangay lang tagdadamo, at pa nagamak mo. Ngawawat ti magdanagam, tain-in na yadak to. Kinunak manong nemi kitinugyak manten nga inuksub terwaten na. Manong nemi, nakudrep ti bumbilya, nga magandap ti pudaw ni Maricar. Ti barukong na nakatangtangsit nga nakadudu iti ngato. Dagiti lupo naman ng nemi agandap iti kinapudaw. Wala lang sa gawis iti riknak manong nemi anang matmat ti pagkabuklan ni Maricar. Iti panungnot ko manong nemi kumaodyanan na kunak
matungpal metlayangan terapap ko amang tagikuwaken kuwan. Itilikodan nga may sakla nga nanumo manunemi sa bagay agpapadan kami mati kasasaan. Mangmangged ako nanda. Nalinga agarado no adag paarado manong. Isong ita. Agarado hak iti sa nga keleng nga kukwak itandet akinenleng nga adda manong nemi tinagbaitan dagiti lupo ni Maricar. Dinigos ko iso na manong nemi kadagiti agkakabarang agek iti na dumaduma paset ti bagina ng runay ti barukong na manong. Kaditoy manong nemi nga nangig ko dagiti asog kanareng-eng ni Maricar. Nang runa lang aruden manong nemi iti addan dagiti ulok addan ti ulok manong nemi tinagbaitan dagiti lekson. Kahayak met dagiti mabuybuyak manong nemi tultuladek. Tadumat dagiti mang pagpabuyak kanyak no kasano iti makipag-sex wano dagiti agkanaig dagiti sex scandal. Ngem gumanat siguro manong nemi ti asawak iso nga pinuyot nan nga ing pangato ti ulok. Abag isumet manong nemi nga da dagiti sakak itinagbaitan dagiti lex na ngayon palawak tapos sa kastak at saan nga marikatan ti aramas ko nga sumbreken amang usat iti ruwangan ti kuweba. Narigatan manong nemi ti asawak iti damo nga mitipidwamin kasta oren ti kayat-ket na manong. No itay damo ket nasakit itaket nagwayat. Alamanen, ha? Maturog tapay. Alamanen. Barbaring na anak tangan dagos. Agpapasta, iti da ito yung umuunang karabita. Asantan nga maturog. Sa grabe na tiragsak ka, sweetheart. Nagmaris rusas nga rod, di nga nabi manong nemi kan namsik ka iti asog ka na rin eng tisilad mi nga gasaw. Kapag tagpadpada kami kay ni Maricar manong nemi nga saan nga nakapagturpus katawan na bintas nga trabaho mi. No saan nga timapanmanggay iti taltalon. Nabe kasta manong nemi babaeng titulong di kiti naganak kanyak ket naganak kan kuana. Nadaan kami matlang ti bakabukbukudan nga balay. Iso na lang agkagangay lang nga balay. Balay tinapanglaw ako na. Naduma-duma panggadan manong nemi tinastrek ko. No tiyempot pa nagagapas, mapanak magigapas. Tiyempot pa nagraep, mapanak magiraep. No tiyempot buras, mapanak makiburas. Ngayon, ti makadakis manong nemi. Awang baten tagpagapas. Adamaten ti harvester nga awagan da manong nemi ti makina. Nga mapan na isulatan ti makaammo manong nemi ti makina. Nga isot manggapasin manong nemi. Mangpairikan ti pagay. Handan masapol manong nemi di gidaggapas. Iso nga tinaramid ko manong nemi napanak nagadas. Makan bakit? Bay. Ang magure ka. Manong nga bulan ti sikok mo? Tuwapay lang bulan. Delikado. Baka maalisanak pa lang sa nga tamit. Papananda ka ni. Inta agadas. Ano agadas? Tsaka mo no, atin baga ni amante pagaragan. Tsaka mga watang para kanya agadas. Dagiti nalabsan na jay harvester. Siyempre, hanamat maala amin kat. Sa adada kitay marigrig nga dawa. Kanda kitay sa nga madalapos di harvester nga dawa. Dikit agad nga pagay. Saan nga tangi parit? Api nga parit na, sayang lang na jay Baka agtubod to lang hangawan kaskan na. Alam mo ta sako. Sa gasat at sako. Tamang pantagadas kada kitay nagdalanan na kitay harvester. Kasta nga tinaramid mi manong nemi. Apo ayatan kami ta. Doon kitay dawa manong nemi nga sandang na ala. Maragrig. Apo. Kay sakam ti sako nga napuno manong nemi. E di matagawid kami na kita. Detan, irikin mo ten. Pinagbalin mi nga talagang irik. Dekat na kitay kasano. Analaka. Hay. Naduday ito sagdudwa nga lata ta. Balis ang kaban ng irik, nabantala inadas. Mga no, umay alaan dikit akipagaw, ilakay. Ano, api ko mga kitaan, nabatan kay kayat. Lilamsan da nga ruden.
Masayang lang. Iso nga mapanday bilag, bakit? Kalso, ito mabilag, inat ng pabayo. Tama kita, umanay nga inutan ta nga kanina. Uwan manong nemi na padpadasak tinagadas. Uray no kasta nga napudutin manong nemi ang daktubay lang agad adas. Ay, Simplicio! Ha, alat ko maya! Bayam di kita, panakabagimitan ta, talon. Naragreg lang aro din nga, linabsan na, mapamupalaalain. Sayang eh. Baka agsangit mo dito, saan ko nga alani da? Saan ka rin? Agsangit di kito na mabati da, so nga, kapag agsangsangit da, ala. Katawaan nak tumanong na yun. Ang babamlat na. Apay katsambag nga dagas tararamidek. Masaya nga nakalig ito'y malabsan nga irik. Di alaak, tapos nagpaay ka na kami ng agasawa, manunin. Aging ga manong naming impas ngayon ni Marie Carte noon ang anak mi, nga iso daytoy manong nami ni Emeline. Makaayo nga ubing manong nami, isun tinagbarin ng inspirasyon mi nga mapanmangged manong nami. Tiladat babali mi panggedan, tapos nalayang adda magatang, may gatang mi kadagiti kasapulan mi, tapos makompleto mi timangan. Kanada gatang mi tarwatan mi. Nanayunan pa iti anak mi manong nami may samateng nga lalaking isuday ito ni Jumer. Aging ka nagbali ng talo di kiti anak mi manong. May katlo ni Emilet. Marik namin tadadang arigat manong. Husto nanti duha ko na kamin ken ka. Pinanayunan pa iti maisa. Naragragsak lo adu tayo. Nakabimitas nga numero ti talo. 1, 2, 3. Oh, han? May isang lalaki, doon ka babae. Isuda, itiragragsak ta. Digitan nagta. Isuda't magdad ka na tatipigsa. Tapos trabaho ta. Suda ya? Sino ka ron? Kinaabot Diyos sa bagay. Manong name na dumaduma panggadan iti nastrek ka. Nastrek ko, nastrek mi nga gasawa. Tamasapol man nga tumulong ti asawak manong name tapos nagasta ka na nang biyag kami. Adamat pangibat yan mi kadagiti anak mi manong name. Iti ibati mi no ka kadagiti katugangan. Sa amin to dagasin ida manong name no kasta agkapu kami iti panggadan mi. Basta dagpatrabaho manong name awate. Basta dalagit tandan na. At apay dagiti kundahoy manong name nga inak mangayo. Well, na makaorno ang tikayok, inak ilako kin kasinsin ko. At daman dagiti daw manong name nga oray no, kasto na ito yung kasi, doon ay, nanginaon eh. Ay, itulong ko ba't daduman kasin, magtirikat mo kahit. Agyaman na kasinsin. Manong name at daig din elementarya ni Emeline nga anak mi. Wen, kat makaayayo mo ti suna. Gabutan o agawid kat iso kanot kalalayngan di eskwela da. Hanga si kat kalalayngan anak ka. Naman, aman tawang, siyak ti kalalayngan. Hanga si ka. Sino ko mga rod? Kit ko na ni Miss Trami nga siyak ka ti kalalayngan. Kada kayong agbasbasa. Ngam ti kalalayngan, kat di man lang Miss Trayo nakatang, kaming aming agbasbasa ko, no? Hamon ko may ramraman ni Miss Trami, Lakit sabi ko, manak ko, ata. Dan to honor mo, into no, graduar ka elementary. Ngayon sagba nga nagraduar elementary manon name. Wine. Adin sigasing ti asawak, iti may nga sardam nga panagsarasarita mi. Mapangga, papanam? Padasik tigasat ko dyan, Singapore, Hong Kong. Simplicio, no kastilat ta, mangmangganta nga, awan asenso. Kasanong to no, high school ni Emeline, gusto mo sangkat, adan to ti college. Mapagbasa ta nga ta? Basa din naman ti pangalan ti kastusas mo. Kastusas nga, mangipag na ti papeles mo. Ginasalitak na tatang, kininanang, nagraman ka ni Manong ko nga junior.
Kadadamaitad da. Ilakod ako ng jibaka ni Manong. Oh, nasiyat ano kayat da? Utangin ka, tabayan at tumatlang. Lakit na, kalikago mo, bakit palubusan ka? No, pa jak kumakayat nga, umadayo ka na tayo. Uri ka sa nutrigat, Maricar, no, ang datay amin nga gdadan na. Yung kabuta kayat mo talaga, kan ustumiti ko na mga. Kayat mo tumulong, sige, palubusan ka. Pabagayam, makapantong ata, ni Maricar iti abroad, kadanyan tot mapasamak kas pagkarikan, no mapanto di abroad. Pabagayam mi, hindi ito ituloy nga ibasa natin pagkasaritaan, ni pagayam tayong Simplicio de Corumao, Ilocos Norte, panangisurat ni Amante Pagarangan ni Dibadok, Ilocos Norte. Ala ituloy tayo nga ibasa natin pagkasaritaan ni pagayam tayo nga Simplicio iti Corumao, Ilocos Norte. Iti panangisurat ni Amante Pagarangan ni Mabusag Badok, Ilocos Norte. Kumusta kayo amin? Ituloy tayo nga ibasa iti pagkasaritaan na pagayam. Impag nangarod manon name ni Maricar nga asawak ti papeles na kat inaramat na timpautang da kiti katugang ken kayong ko nga naglakwan da iti baka. Aging ka manong name nga dimtengen ti kanito nga panagpakadan ni Maricar. Simplicio. Dato yung batik kang nga cellphone. Ginatang ko para kang ka. Nasusuro mo itang usarin. Tawagan ka to, no? Makadanak sa Jay, Singapore. Ha? Saan mo ngayon lakla ko tayo cellphone, wen? Isot kayo, komunikasyon tayo. Masang ka pamilya? Ana, inakon. Saan ka ang sangit, ah? Siya kan samit ang sangit, Maricar. Makasangit, ah? Simplicio. Mabaling ko makit sanggay panawan, nang naruna ka rin talungan nakta, taubing dapay lang. Yung man nangarot kat narikat mati panagbiag tayo. Umapalak mat ka iti kalugaran tayo nga, adda iti abroad, nga kas DH. Nagadot nagbalbaliwan ti biag na. Kas ti kahit ko mapasamak. Doon nga tawin. Nagsingsingpet ka, sa mo baybayan di kita nakta. Di ko nagbambanog, tapos hanggang sakit. When? Awan ti magdana ka, Maricar. Nagbalinak to na pudno ka. Saan ko baybayan ti bagik? Para ka. Kan saan ko baybayan di kita anak ta. Minilbilin naman di kita anak mi manong name na naruna ni Emily nga inauna nga sa natangtangsitan di kita adina. Kastamit di kita ni Jumer kini Emilet. Nasaan da nga tangtangsitan ti kapsat na. Kan saan daglukluko tapno saan ka mga rigatan ka nakuan. Ora ta binilin ko matandatatang kininanang tano sa mga masahong aywanan ti kitubing at dadamat ko may mga aywan ka nakuan. Dakkel nga kawak manong name ti kaawanan ni Maricar, taawanan ti kaidak, akain narakop ko, akanilin na ilo. Inpanaw nan manong name iti sa nga kileng aradwag itirabi. Nabiyalang ba't kang pagingkat di bambanog, makasta nga makailit itong galmay sa kata kami ng inpanaw na sakripisyo. Timawag iso na manong name iti ta makadanonin sa Singapore. Awan hanga na po ti komunikasyon manong name. Imo na nga binayadan na manong name ti utang na kadatatang kininanang na kayong ko. Idurogyan na mo tin nagpawit manong name, siyempre mangisibro mo tin adik kita anak mo. Ngayon tultuloy ko latama tinangged. Saan ko nga ipaturay nga gabot adda ni bakat ko sa Singapore kat sitting pretty ako. Saan? Inaglatamat agurot no agadas manong name. No kasta nga tiyempo iti panaggagapas kat panag-harvest kat di harvesters manong name iti mang padalapon ka iti pagay.
Adulat tamat, di kiti masagat ko. Ay, masagat, maadas ko. Adalat talaga, di kiti maurot ko ako. Mabanak man nagkarpintero na nagpatakder ti balay. No pa nagraraap, manong nemi, makiraap ang manong nemi napasnak ti panagbasa ni Emeline nang runay ti addan iti high school takalpasan na nagraduar nga da honor naman nagbasa ti high school. Emeline anak, tang, kanon tong sumangpit ni nanang. Dandan ni 2 taon ng sadyay. Adan to nga tanon ito nagraduar ti high school. Sakbay ka graduar ka, adan to na. Manong name niya balabasan nga duwa nga tawen ti asawak di mula tumawagan tapno ipakamuna nga sabatin mo kumadya airport. Magagaran siyempre dakit anak ko nang naruna kanya. Tang, matlangan ni nanang. Emeline, Jumer, Emilet. Warayan tayo laing. Apay ka saan nga tumawag. Tapno di kasta kitibagan ako mga asidegan. Wala siya kanti tumawag keng kuha na tang. Tawag ka man attended sa cellphone na. Hala, sumangbat tulad ta. Haging kakalpasan ti duwal daw manon name timawagan ti asawa. Simplicio, ay, adakad ta Manilan. Agawit ka dito Purimawan. Dak pala di Singapore. Tapay. Pasensyahan. I-extend na eh. Sanda ka palubusan. I-extend ko another 2 years. Kaaduhan ti trabaho ko. Kaya nawantin sigit nga kasukat ko. Tanong bakasyon ka man nga aldaw aya? Uri makalawas lain ko nakadita kalata palubusan. Eh kaya makalawas lain nga sa Serbina. Sige, extend ko nga ngam na mabalin na ko ang gawin kan. Baliwam to lang tag-apply, agree-apply kanton. Saan nga mabalin? Pinirma akong kontrata for another 2 years. Di ka di mailiw kata kami? Mailiwak ang kasapulan nga ron. Duwapin nga tawin. Abag saan doon agraduar to ni Eminent High School, so ito pa nagawid ko. Sige. Naglidahay di kita anak ko manong name di mamunda nasampe nga sumangpet tinada. Ala na ko gagawin na ita. Para madlakad na kayo. No apay nga extend ti inayo ti kontrata na. Sige pa, atang. Ako maramid mi ha. Ore may iliw kami kang kuhan. Kat matawagan nyo at atamad cellphone nga ramatin tayo. Dito ko man ta Facebook na. Kabam pag-atang tayo kaninanang nyo. At mandadya, tapos na kasta kita mabuyi iso na, saan nyo lang ang mga timat na. Ang kalikagong mingarot manong name kadadjay, makapagsasalita kami, ngaslad na lang ti asideg, ti asawa. May liwliwamat manong name, di kita anak me, ti ilid at inada, no kasta nga kabidyo kolda. Ako mati sa bahali, mangmangin ko keng kuwana, kada kita anak na, no saan nagsingsingpit kayo, ipas nagtitagbasa, adakto itan, into nag-college ka, kung nanakin niya. Emily, nasak man tika sarita na, bakit mailiwag kang ka? Kitakman na tayo, apurusak na ko. Talay bagbakat. Amay, may pakita, di ba? Ikatam na nato sa tabadom, tap ng pakitam na baro kong, oy, adadalag sakit ta ulom. Adang bang mga kong istoryada nga mabaling ka no. Kaya niya, ti sex over imagination, babayan ti video ko. Baka ata kasi sex mo. Si Kamen. Manong name agraduaren ni Emeline iti high school. Kumakit addan ti asawa. Tanalpas man ti duwang atawan manong saan nga napupuutan. Idit tumawag isuna iti teng nga tirabi. Maricar. Abay. Di mo may pabigaten ti panagtawag mo kanyak. Saanin. Ito rin nga mamam ti pudno. Ano ti pudno? Tipod nung agawid kang tubigatin.
oras ti anat flight mo dito Singapore. Paglandingan tanugan mo, ijalawag mo ng Manila. Saan ako nga sumangpet? Ano ako nang? Saan ako nga sumangpet? Makamukan ka na kita anak mo. Anak mo lang idan. Kabarbaring madanak madlat anak. Ano ito nga magbagam? Ibaga kang ripod no Simplicio. Saan ka nga napatig kanyak? Adan sa bali nga lalaki ka dindinak dito yung Singapore. Nabaknang. Isot makitad kanyak di nam ay tibiyag. Na saan ako nga katulong. Lugat siyak tagbalinan nga dunya. Agmandar. Siya akong tagbalin nga employer. Iso nga, lipatin na kon. Kabuta sa anak to nga subsublit ta. Sa anak to nga makit kita. Nga! Alang bukaw ka. Baka matake ka. Ayop ka! Manong name na nalukag titurog dagit anak ko gabot pigsa ti bukaw ko. Napanda ti silid ko. Patang, apay. Sino na kasasitam? Awanin ti inayo. Insukat na tayo sa bali. Kanya. Nagangaw ka tatang. Sana nagangaw. Oh, kasalitam ti inam. Hello? Nang? Oh, man. Awanin na. Imbabanan. I-dial mo. Para ba rin makasalitam ba? Hindi na dahil nagpeso man ng name ni Emeline ngayong unattended ka. No? Manong name. Itanakop ko rin talungan na ko. Awarin tinayon ako. Saan nga mabalin? Tang. Hanggang awalain ni nanang. Imposible ha. Ngayon sa peso. Baka angangawan na kailang. Saan nga angangaw? Pinaramin na. Kada kanong sa bali nga kadandan na ng lalaki nga nabaknang kanong. Saan kanon nga iso ti agbaling nga alilan o dikat nagbalinan nga employer. Kahit nasawan, ison ti agbaon. Saan nga nakaturog dagit anak ko manong nemi aging kadi na makasalita ti inada. Ni Emily manong nemi iti nakasarita na. Ni mapay mamang, mapay matan nga may bayan na kami katatata, mapay matan mamang. Nagsasangit man hindi kita kakapsat manong nemi. Magmasakmat nga makapong tutak nga maluksaw. Oo na matan. Upat nga taon nga nagururay kami kalpasan na awamet ti mauray. Dinanog-danog ko ti angin man. Tano diding danugat masaktan ti ako. Gam-gam ko. Iso nga ti angin latan ti danog ko. Tapos anak adad na nga masaktan. Nakasapsapa manong naming yung padamag ko kada kiti katugangak ken kayong ko ipag ko tinaramid ni Marika. Saslasang kami man nga mamati barok nga maramid na tikas jay. Mabalin nyo ba't katawagan datang? Kaano lang din na uding pa nagsalita may katao ba't na magbagahan na? Baka kadagito ikit may maganan. Tinawagan da nga pwesto manong naming tanak na. Abagas na tinaramid mo! Nagloko ka, mangibabain ka. Hanggang kaputanak na kakit-sakit kanunungan me. Binaybayam di kiti anak mo. Ti asawam. Nga mangipat-patig ka nga nakasingsingpet. O ambisyo na nga man eh. Kalpasan na sukat mo ti. Ay, baknang numaknang. Paunay kan Maricar. Mangibabain ka. Sabay kumatadikan tog bawawi datangin naramid mo. Loko kan. Ore anak na ka di kakanunungan. Ha! Di ka lang kumanap-napanin dito sa Singapore. Naglokan. Nagsisinublatan dang inong ungtan manong nemi. Di anak da, kanti kapsan. Kalpasan na. Ala, o anti maramid tayo barok. Pasensya am langin di anak mi.
Kaya kasda, mamino api, hindi na pinanpanunutin, di kita anak na. Di kita anak yun. Ano, ore kasi dito na pasamag dyan, inaramid dyan anak may, bro. Sabi ko mga baybay at tabagim. Saan ka mga bisbisyo. Laglagay pa yun. Awan ti sa bali pang namnaman, di kita talungan, anak yun, no saan nga sika. Nakalili dahil ti anak kong inauna di graduar ti high school man. Paawan ti inana, anam na maen na, nganta ko mga makaimatang ti panagturpos na. Ure di kita dadumahan nak kumanong nemi na liday da, taawanin ti inana. Anak ko, saan kayo naliliday kasta? Ure awan ti inayo, dakmet, di kayo matbaybayaan. Em kakasi kayo matatang. Mapagbasa na ka dito college. Oo, mati ay. Ado nga yung pawpawit ni mamang, ni nanang, kaamu tayo kit agur-urnong idjay. Kung naklano, para ti masagbayan mi, ti panag-Singapore na, nakasarak mo ti sa bali nga. Dalaki. Emeline, Jumer. Kansi ka, Emelet. Saan kayo mangimulmuna ti gura yu ti inayo? Tapos saan yung kandi kang kagura iso na, tang? Di kagura mismo iso na. Di naramid na ti kagura. Ngayon, di ka kadibasaktan di naramid na? Nasakit. Nasakit dito yun ako. Yung magpakalalaki ha, ibturak ti amin. Tano, agrebelde panunod ko. Kat biglang agbisyo agbartek, agbali na kasadot. Saan ko ramidin detan ako? Itapay tawanin ti inayo. Asino pa ni mga sikaso ka na kayo? Nubaybay ang kayas pagarikan? Ikarik ka na kayo. Hagamang kami tatang. Ure gayam nagbaling na dakis ti inami kanti asawa yung nagbaling kayo tanganin pagtatag. Agaman kami. Bayan nyo, agsigsibit kami tultuloy. Saan kami nga pananawat no, makatulong kami kata kayo. Makatulong kami kata kayo, tang. So, ang tibagdalagan nyo. Manong nemi ad-addan ngayong guide ko tagtrabaho. Naduman-duman ti mabaling ko panggidan manong nemi. Naging ga, manong naming, inasit gak ni kagawad da Laser Jake. Manong naming, ay, simplias yan ako, na may tulong ko barok. Barok ko naman no, manong ka lang, kagawad. Ako mga hilig ko kami data, ay, ugalik lata o rin no, siya nakasasarita kat barok ko ng kagawad. Gumatang ka man at tatrak na baka. Eh, wala. Nung pumatakil mo, pagguduan doon ito ganan siya. Eh, kung na, saan ka nga, hanggang maamak na pagtaraknan, eh, ba't nagagat ka, simple siya. Alam ang nunod, mabaling kong erapin. Ala, sige, kayaan ti talo. Matunay. Dua. Ay, dua. Sige, dua. Kasta tinaramid ko manong na sakbay, mapanak mangged. Mabangkoy warwar, di kiti duwa baka. Sakto man ten, irapin manong nemi ti mangruot. Nagapuak nga, iti panggedak, deta. Panggunto, yayapo ni da, pakanit ti ruot, pagtuyuwag, patakilat, patigus. Manong nemi, iti saludsudan ng tinaunang anak ko, no, mapagbasak man lang ti college. Anong aming kakurso, kayat mo? Nursing tang. Takayat ko tumang pamat sa abroad ng trabaho. Mapang kami di Singapore? Mapamasapulin nanang mo? So, antang. Awamat na maalangan na si Singapore. Diyan to siguro Australia, walong Canada, palubos na po. Upat nga utawan tang. Kabay lang takman lapag basahin. Anak, tang, ipakita tayo ganinanang. Nakabailan na ka magbasahin ora awan ni Suna.
Uwan anak, sige, kapag isunton. Malakod din may saba ka. No manuntot maganan siya kat mampingay ko, isuntot pag-enroll mo. Ito mo na nga sem. Isuntot sumarunong nga rin sem. Kitagtara ka na tumanin di ba ka? Taro iti suweldo ka mangmanggan, iso ti ialat iti bagas kan na dumapay nga kasapulan tayo. Basta mangilata nga, ti panghalaan tat kwarta nga pagbasa man. Ikarikan ka, Emeline. Ngayon saan ka pala makiboy-boyfriend, ha? Adayo pa na natatang. Panunutik tirigat yo. So ako pagdanagan nyo. Awan to pulos ti boyfriend ko. Bayat ti pa nagbasbasa. Ito na minsan manong naming kakanta kiti taltalon nakita nak ni Tata Ray, John Ray. Simplicio! Napudotan baro kay susapoy ah. Bakag sakit ka dadadang nga marikang tirigat. Pag-isuunin sumang atang matin tata. Agapan nyo yan. Di naman, kabang ibang naman binisita lagi tayo taltalon ko. Talong kayo pala nga, kitlakay kayo. Ipatalon nyo lang yung kanya. Sigurado ka. Agora mangkit-kita nga rin ti panaka-bagay ba't nga talunan nga saan lang makitalta. Saan lang na tayo mangmanglo tatay. Wala, pumasar ka doon sa Jabalay, pagsalitaan na ti amin. Napanak nga rin ba nung name kat pinadanon na ni Nana Modesta nga asawa na. Kadamat na danon ko ti Burdak nga anak daman nung name. Dikiti anak na nga daduma kita ga-asawa dan pintas tayo ti biyag na. At dapat dikiti adda ti abroad nga anak na. Ano ba, sigurado ka nga sa mong mabaybayan no si ka ti pangititak ti taltalon. Nagagatak tata, napaniknikan nyo man. Kaya madamat lang ang knowledge mo agtalon. Damat di kita makitkitak no ka. Tuladan ta. Yan, lamang kada ito yung may panagraraep. Kalpasan di ka, mas sumarot raep. Padasan taman, kabarbarong ang variety ti irik. Tay suman ti ibunubon mo kan iraep. Wala tata. Abay hindi nga saan. Kumusta dyan anak mo magpaspasa? Kasi dyan, no agkasapulo ng ti kwarta, agribedyo ak batungan, mga asin na po Diyos tatata, hindi ka nito ang kasapulan ng kwarta, dagos man nga, adda. Kasi milagro. Agtataragay ka ba't lang, di ba ka? Manata, dadua ka tarin ko ita. Pag isunto no, para second year college, doon ti anak ko, kita dantumanin maganan siya. Napimpinas pa yan, o. Agbuenas ka ng talon, kita doon ti maapit mong Eric. At pintas di bingay. Di aday panpan mo, nga ilako, no, kanan nyo ti makatawan. Alam mo nata, nagyamanak noon na panagtalek yung kanya. Kasta nga rin tinaramid ko manong name. Siya kung tinang talon, ti panglawain nga talon data ta John Ray. Kaninana Modesta. Oen manong name, nagpatulong nga karagitay at analis na may pang-agriculture. Kat siyempre, kimata nga, iti variety, nga barbaro nga variety nga ibunubon ko. Iti mayatin manong name nga bunubon, sinagkamin, kalbasan na, kat nagraib ka. Saan lang tayo taman ng name. Pinarbutsar ko pa, iti tambak na mabaling nga pagmulaan tinatin. Iti naduma pa yung space nga saan nga maraipan, manong name. Binungkal ko. Pag mulaak iti tabang nga utong, tabungaw, karabasa, kabati. Kanidagarbesa ko na kitagsak sa kawisyo. At damat dun umay maangkat manong nemi. Didimat nalako ko na kit. Umuna nga harvest nata na ito eh. Umano, tinaglakwam. 5,000. Oops, susapo. Kasi nung orti pinagbingay ta. Anda bayad di dadaga. Kaya natandan ko mat agad na nagastos ko. Gudwa kas jay. Dakdak kilman umay kanyak tata. Ay, talaga nga wala. Masapol mo gayam. Alay, doon mo lang ta kanyak ta sa ngaribon. Takom ta upat ngaribaw. Dan sa maning kasapulan di anak mo ang basbasa. Ganun, daman pagkurkurangan nyo. Pagkurkurangan na. Kata, sumasunod ka lamang kata kami. At mabalin mo met nga irikan. Lawan tata. Nanasiat kay loonay.
dani ti third year college ni Emily. Adamat ka ng pagpada ti high school di kita din naman ng Nemi. Ngam sana ka marigatan, gabot ha. Idagharvest kami manong Nemi ka dagiti pagay, new variety po, agbilbilid tat ka ado, manuman manong asa ko manong Nemi nga iri. Sagamatan nga agadas ha. Simplicio. Napangkukinita nga na siya at tata. Awang pulos tinalabsan. Naala amin. Sigurado ka. Ala agad ko kantubat ng daga. Nagiti sa amin nga naala. Alam mo nila. Nang ipatakdarak matin manong name iti sarusar ko. Pagpinak iti irik. Uy. Napilang nga mapangkuto. Ilakon ko kasta nga. Adamanin masapol ni Emily nga kwarta. Iti panagbasa. Aging kagturpusan ti anak may manong name anak ko iti kinanurse. Aging kabayatan ngoraray mi day tangal daw pa nagturpus na. Diyak amo no api nga. Inayabandak ni Emilet. Abe anak. At kano ibagami kini manang Emeline, kini manong Jomar. Tatang. Ano ipagayo? Ang mimiting te kano. Siya ko ba't mang meeting ka na kayo kan? Hindi kayo man tibang meeting kanya. Abay may panggamti pa nag-graduar mo, Emeline. Nung anang tot paalam, problema ta, damat ilako dito nga irik pa pangalan titi katang titi pagpaalam. Sa nga dito kahit ko kung mga ibaga kang katang. Ano kahit mong ibaga? May panggap ka ni nanang. Abay dadamag yun ka ni nanang yun? Ada kami negasyon nyo kaninanang mo, Emeline? Awan. Apa nga natakamad yun, alagip yun, di inayong nang baybay kada tayo? For how many years? Itatang met, naka-English kayo ha. Ako pa yung oras nag-graduara ka lang elementary, ako mong English. Baka nalalagim ta kayo. What's the matter of the perpetuous? Ano ni tatang pakpakatawa? Tinarang ko sa kahit ko lang ang katawa tayo nako. No, may liwliwag tayo niya man na pagkurkurangan tayo. Mas asyang kami kang garatang. Kanahayon ka dito taltanon, awan inanam. Agin na naktuan no, painanaan dakon. No, patinggan doon tuwala ka lang ti high school. The Jomar ka ni Emilet. Abe, di kayo umapal ka ni manang yung, baling ang nurse. Si ka Jomar, di mo kaya tagbaling ng polis. Si ka Emilet, di mo kaya tagbaling ng accountant. Baka marigatan kita hatang. Marigatan, mga sinapon Diyos ka na tayo. Baka balaksin no, awan interes yun. O rin kasanot, ayat ko mga idurong kataking ang baso, awan interes yun. Agad ako, mabalin tayo. Tang, di kahit nga saludsudin ka. Nukas pagadikan tagsubli ni nanang. Maawat yun ka di. Manong nemi sa anak po, dagos nga nakasumbat. Papagaya mi, anya nga sumbat ni Simpliciano, ito detang saludsud, ti inauna nga anak na. Nagsubli ka no, ni Maricar, maawat to pa nga ta, ti Amanda. Padanan nyo papagayam, ti pagkasaritaan, at tinday ito pa nang ituloy, na paggibusan ti pagkasaritaan ni Simplicio iti Corimao Ilocos Norte panangisurat ni Amante Pagaragan iti mabusag Badok Ilocos Norte. Ituloy tayo nga ibasa nito yung pagkasaritaan ni Maricar ket makasta nga agibasa ti surat ket bumabamat ti viewers. Siguro ket dita kaya nga agibasa. Okay. Ituloy tayo ti pagkasaritaan ni Simplicio iti Corimao Ilocos Norte panangisurat ni Amante Pagaragan. Manong nemi nakamaybayag na sangko asinumbatan. Sinagkaisadak na sinaludsud manong nemi. Ni Emeline Timuna, si Mombarat ni Jomar, sa ni Emilet. Tang, saan mo ka din ang nagtisaludsud na manong kinimanang? No, agsubli ni nanang, awatin yung kanisuna. Kadyak ka mga sungbatan dito, taumat pa ni nanang yun. Kadyak mamating agsubli. Taabay, ada ka di damag yung agsubli? Awan pa eh. Oo, mislagayam.
Mailiw na kayo lang siguro kang kuhanan nako kapata. Siyempre, obing kaila una idi. Na naroon na kada kayo nga duwa. Ngayon inaudi. At da kabila elementarya, di kita. Ang kay pagbasa, di kita. Pinanawan na tayong tinayo. Dakil di ba mati nga saan nga nagsublihan ako? Kapata, kaskunana, baknang, tikadenden nana, isot nagbalinan nga employer sa aning nga isot nagbali nga DH. Anak ti damag yung kengwana? Oh man, malagip mi lang nang. Alala, nalpas ti meetingan. Yadjon yung ti meetingan, napapanak. Sige tayong karo din. Panahon na kami natagang kapsa dito eh. Ngintang nga, mangisagana ka ti pagsasangwan tayo ito nagraduara. Na, or ito na magmayroor mo ti panagboard mo, nako kita, paalaak to. At umatida ti babalin nga ilako nga panggatang ti pagpaalam. E di na minsan manong nemi pimasyarak iti yan dagiti katugang at kan kayong ipag ko. Kumusta? Simple siyo, Brok. Lakit kas makita yu tatang, mga asin na po Diyos. Oren na nang lipatan nga namin pinsan di anak yu. Lore di nga babae. Mataw-tawagan nyo ka di na? Awan, sa amin nga matawagan Ore bagam kini kayong mo. Ore suna tawagan na kumustahan mo iti suna no tanabiyag na no nagpepeso ko umaklang ti nang isukatan na kada kayo akit mangipawit kumamait ang maumat ni sintabo. Baka paritan di may kaduang asawa na tatang. Datat ka mo awan ti makamuka na tayo. Nasalud garod na minsan nagiti anak ko nagiti apo ko yung tatang no bigla dang sinadsud kanya nung subli ka no ti inadan no awatik pa na matsungbat mo. Sungbat at tulangan to makita kang subli tinayo ko na. Ang takal ti pamatik na baka saan ang nagsubli. Tadi mo ka di namnamain nagsubli pa tap dumubokil ti pamilyayo. Diyak kayat dimang namnama tatang. Tama nga namapayag. Kit awang nga ron ti panggip mo nga mga alat ti kasukat na kas pagarigan. Kasapulan baro. Umanahin na kita anak ko tatang mangbukbukak di anyaman nga iliw ko. Sabagay, aprisaran na ka anak ko. Alaga nga mapagwadan ka nga ama. Titilikodan nga sinaktan na ka ti anak mo. Ay ti anak mi nga asawa. Pinaalaak na ron manong nemi ti panagraduar ti anak ko nga ni Emeline it kurso nga nursing. Alakit adumati maya. Ay, simple siya. Ay, pare. Oray no awan ni bakit mo nga talaga na pag-grade war mo ti inauna. Bilibag kang ka. Sa bali mo talaga ti awang bisyo na nga. Ngayon ka nagagat. Ay, masalutsot ko man. Simple siya. Di mo lakayat, no? Awisan ka, mabantad di lawag. Ito na bigat. Ito na rabi ni bigat. Ito, ano tarantam ko madjalawa, pare? Kadito di pantay sindi. Patay sindi nga siya. Hindi B1. And the compadre, ay, natay gaya man siya. Sino? Di kasinsin ko nga Roy Lao. Natay na ya. Uy, datagang ko ka earthquake. Naladaw ni di madamag ko. Di mapanak, nakapumpun gaya man. Kasta. Baka ararihan na ka kasi yung mga Roy Lawa. Tao mat basol ko yung kuha na, mat utang ko. Basta ya. Iso ko matpapananda ka earthquake. Adaman dyan anak ng amang man-manage. Hanggang itong aramidan na tapari. Oo, alam ka rin tanda aramidan. Alaman? Nasagang ka di pala yung baga. Malaksid ano. Dati babae nga baka nga tarakan mo kit ko. Loko ka man. Nagbabakaak. Ang damat ni Emma si kami. Manong name na pan nag-take iti board ti anak ko sa Bagyo. Kad kabayatan nga da sa jay manong name bigla nga da si Mangpet. Marika?
Simplicio, mabaling ka diting dumanon? Sa dino, iti balay. Kaano ka pa yung adat to Pilipinas? Talungal tawitan. Nagtarusak dayan datatang kaninanang. Isudad, nang dagdag kanyak tapno, umaya ko nagpakita kada kayo. Nga dumawat iti pamakawan na. Manong nemi rimuar da kiti duwa nga anak ko da Jumer kini Emilet. Tada kami sangot ti balay ti kalsada manong nemi. Tang, ninanang ka nila itan? Iso, Jumer, Emilet, siyak ninanang yu. Tang, saan ka ni pastor ka ninanang? Anda kayo no, pastor ka nyo. Ada pa panak. Tang, pastor ka nyo, ada pa panak. Simplicio. Di na ka di mapakawan. Saan nga siya tig-desisyon? Nagit anak ko. Awan ni Emily, ada nera na nga ada di bagyo, tetek ti board. Kat sabi ko mata, may sakang mga daw-dawat nga may irwar na ko man. Napanak manong name iti balay da Tata John Ray. Ay, Simplicio, sakit problema. Kumusta ti talon? Dandan ito yung manin nagkapit tata. Ay, kaya doon tuman ti maapit tayo na. Awag kaya, masabalik kaya. Punto nga ti damag. Ti damag niya tata. Nga ni kagawad Lesser Jade. Kaya tumarito kapitan. Saan nga tayo? Saan nga politika? Di bakit mo? Anda ka nun. Ay, kamsa nga nagtaros di balay nun. Nagtaros ka di katugangam. Iso na lang ita sa rumumar ka no. Nga madala kakita. Kasi mangpet. Di mo binadamag. Kinapod nun natatakit. Pinanawag iso na Diyos sangot di balay mi. Kanya. Nakikituta ka nun. Pagamunta, masabat ko matlatan. Dinamag ko ano at masabol na. Nagpagpakawan. Kasi marman dito ang anak ko. Dakay tag-desisyon mo na, karagito bing no. Pakawanan di iso na. Diyan ka mo no, pinastrag dahil balay. Baka ito lang gawin akit, madanong kung sa dyan. Barok, ti may advice ko aya. Yan tangay ta, awang mat sa bali nga babae ti biyag mo, tadi ka mat nangalalat kasukat na. Ito agad pamalakad lang ti imbilang mo panakaamam. Kasi ka nangintalkak mo di talon ko. Awan ti dakas na no ikap ti sa bali nga tsansa na. Tapno masulnitan na di nagkuragan na keng kakata kayo nga agama. Malagsida do samon nga may rusok pa eh. Gabuta laki din na nga rodin sa bali nga lalaki no sinuman deta nga lalaki. Tao lang di asawam. Agbidot, masulisog. Amon ka ito kakastak. Nagkababroad. No saan nga di kita pumanaw iti masulisog, di kita mabatit masulisog. Nalagit narikat ka ng desisyon at nabigla ka nga ron. Uwan tata, nabigla ka. Anong artikat mo ito bagata? Pakamukla ko mangintong bigatan ka tagapas tayo. Agad harvester man tima sarapulen. Di kahit ko kumakit mano-mano tapno ang damat makwartaan di kiti awan pagtrabahuan na. Eh, kasi agad damit sa namin binas pa yun, mano-mano tapno awan ti mapam mo adasin. Ado, ti baragrag, mano-ano, mahanga mano-mano. Mano-manong tupay, kadang tupay may warsi ka irik, kadang tulagid din kas dyan. Nanaro, narasi, ti dawa, alis to nga maragrag. Sige tata, nakarutin. Pamanam ngarutin? Napaladya talon. Adamat kalapawin dyan. Napalagpalabas ti oras dyan. Ang kapalagaw away.
Kasla kayat mo sakit ng orayan nga ni, bakit mo timang dalon kang kadya kalapaw, italon. Tapos sadyay kang agin nila, iti kalapaw. Manong name ni Tuya ka nagpalamas ti oras, binubuyak na kinakapinpindas nga dawa ti pagay. Pasarimat na madlaw ko manong name nga. Sumrek rumor nga. Bauti talon. Naimas ka no, ti bauti talon ka. Padasak man kindi nga tiliwen. Padasak man ti agad ubuti bauti talon. Sabahan sabi nga bauti masapul ko. Bauti di Pangasinan. Amo yun, ano bauti Pangasinan. Dada ka ni Marika. Nga kaili-iliw ko nga taa. Nga simrek anti sa bali nga nga buktok. Lamlum na kan di init manong name ini panggap kon ti agawin. Ada malabsak na tiyanggi manong name pinayapayan nak ni kagawad Lesser Jake. Simple siya, dumagas ka pa lang, ore saan ka uminom kita, o may kamat agbiryanta no, saan ka uminom ti aran. Ito ko ka, anakit mo, soft drinks. Saanin, ore soft drinks, hindi ako uminom. Tanong na rod, lapipya. Sumangpetak di balay, ito minumak na ano eh. Sa kapit sa mga dalawang nana, tayo hangan na lamisa. Ano nga ron? Tayo gagangil na eh. Madin na lamisa unay. Makasakit karabuko. Awan di sa bali nga nagsasaritaan mi manong nemi no saan amay panggit iti asawa. Nagdinamag dito lugar tayo nga talaga si Mang Pwede ni Maricar. Katiga ron question mi dito nga pagsasaritaan no hindi ko makpareng puldo kat iso ti Simplicio awatin na katapay. Ti asawa na, edinto ta kwa. Adong na dita di kita eh, mamin sa nga pulong, ang basol, mapakawan. Nung mamakawan ng problema, tapos papakawan ng ti asawa. Diyagar pa nangawat mo. Nga agkasawa kayo manin, kat siyempre, agin narakop kayo. Saan ka tanto nga tagalumiim, nga mga rakop balbali ti asawa. No, saan to nga sumiplot iti panunot mo, nga sa bali nga. Naglugan kang kuwana. No, ayatem ti tao. Oran niya man tinapasama. Good! Kasat ka na namin sa mga kasimplicio. Ilang araw. Ipagpagapok ka na kita nako. Very good talaga. Believe kami kang ka. Saludwan na kat kinasiyaat mo, simplicio. Kahit sabi ko matitultuloy mo na ta kinasiyaat mo. Kahit paraboro na kay kumani apo Diyos ti gasgasat siyo. Balbaliw nga mapukal ti pamilyayo. Kahit may kantinaran niya kamasakbayan, di kita duwa pa yung anak mo. Agyaman na kagawan. Kahit di mga ibagagbat kang ka, ti kinalaing mo, mawagbaga, si kantot sumaro kapitan. Isong ti magbagag ka na kwada. E di sumangpetak dito balay manong name maangot ko tagayamuong ngaraman ti luto, masida. Malasin ko reta manong name nga ayamuom ti luto ti asawa. Iso taglut-luto. Nagnakit ikusina manong name. Nadanon ko. Simplicio. Magkisunay. Makainan na ka lang bihit. Agad sa harakton. Mangantay itong karagitan nakta. Timawag gayam ni Emeline. Nalpas ti panagtik ng ti board. Agawi din. Your oren nakanulayan ti resulta. Awang gayam. Inakto isang pwede na kita rawatek. Kaya nagiti ginatang kong isarabok kada kayo. Sige. Kinagmadlatan man nun nadanon ko nagdiluanak kong bubuhay ti TV. Tang, dakagaya man. Nagdakat ko sina, nagsalita kay kininanang. Naimas ti luto na, mailiw kami. Agkiraos ti tiyan mi, gaputi ayaw muom na. Kailiw ko nga di kita nga klase ti luto eh. Hindi okay kayo kaninanang? No, okay kayo lagi di. Oo na. Kan nagsalita doon kini Manang Emily. Maragsakan ni Manang Emily kaputa si Mang Peten. Tahang, awatan nyo manin ni Nanang. Tayong ka rin naman, masan nang ngulitan tinaramid na. Ipagpagapuyo ko makamakada kami ng anak yun. Nga,
Ngem saan kami pa nga nagkaidda manunemi tasana basta kas karina mapasamag ti amin. Si Mang Peter ni Emeline manunemi kat kastaon ni taragsak dagitagina may buybuyo kak mo. Kalbasan manunemi nga naawat mi ti resulta tiya pa nagtek ti board ti anak ko. Kastaon ni taragsak mi tamay sa karagiti nakaruwar. Pinaalak manunemi kat dedi nga pa nagpaalak isumat manin, iti pa nagkaidami iti asawa. Agamanak, Simplicio. Agamanak. Ipagpagapok ka rin kita nakta. Ken, nagbalinak man na napudnukan ka. Lipatag ti napalabas. Pagbalinak nga slawan takas nga napasamat. Kat sapay ko matad sa muntong ngulitan. Marikar, ikarikan ka. Sulnitak na doon ang kurangakin ka. Kada kayo kadagitan nakta. Siyempre, manong nemi, nepepan ti panakailiw ko kenkuan. Kasla ka na damo mga rabi, manong nemi tinaramin mi. Kasla damo may manong nemi tagkaida. Nagabot kasla sangkam nga mabaknek. Kat inulit-ulit mitian. Tago na naman ang nimi na samsam it ni ayat iti may kadwa agundaway. Tiag dama manong nimi addan ni Emeline sa Canada nagtrabaho. Agas may sa nga nurse iti hospital. Nagdakkelmat at maitulong na kada iti paupawid na tapno maituloy. Dagiti kakabsat na iti panagbasa da tapno makapagraduar damit iti kolehyo. Naragsak kami iti asawak. Balbalyo metlangin manong. Nga imirot ti tanikala ti anayat mi. Linipat min ti naglabas. Kaslaawan ti dakas na pasamak iti paset ti biyak mi. Nadikat nagtultuloy nga ragsak. Nga kanayon mi nga daw-dawat nga sapay ko tagtultuloy nga ragsak ti amin. Dito nga ron ti pagkasalita kanagyaman naklaunay kani aman ti pagaragan iti napanangisurat ken panangiya patulod ken ka. Kanagyaman akmet ken ka ti anos mo nang iba sagat sapi ko ma. Tadamat na ibatik nga andal, liluwa ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak nga di mga ken nagbuya. More power to your program, ano, and God bless. Tuwing ardagyaman nga pagayam mo, Simplicio, iti Corimao, Ilocos Norte, iti panangisurat ni Amante Pagkaragan, iti Badop, Ilocos Norte. Thank you ka Simplicio, thank you ni Amante Pagkaragan, iti panangisurat na. Thank you mat kadagiti amin nga naruay nga nagbuya,